Grabe, ang daming use ng baking soda, diba? Natural pa siya. Diba? Wow! Ahit ko sa... Gamitin directly yung baking soda sa vajayjay mo kasi makalat siya. Medyo salty kasi yung baking soda. Pero ang ganda niya kasi nagpapaputi, nagpapatanggal ng odor. Kung meron kayong mga odor, body odor, kung ano man yung odor na meron kayo, tinatanggal niya yung maganda kay baking soda. Tsaka instant yung effect. Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, it's about baking soda. Sino sa inyo ang gumagamit ng baking soda? Taas ang kamay. Ako, avid pa na ng baking soda. Sobrang addict ako dito. Everyday, ginagamit ko siya. As in everyday. Sa morning pa lang, ginagargle ko na to. Tapos, 2 to 3 times a week. Ginagamit ko siya ina-add ko siya sa aking toothpaste para to thoroughly clean my teeth. And yung tongue ko especially. Kasi nagpapaalis din to ng odor, di ba? And then also meron din tong ingredients na nagpapaputi. Yun. Nag-aalis ng odor at nagpapaputi. Ito yung ginagamit ko sa Syn Cole, sa pag-shave. Ito yung ginagamit ko. Tapos, ginagamit ko din siyang facial scrub. Facial scrub. Tapos, body scrub. And I also use this for shaving. Hindi nawawala to sa shave ko kasi smooth na smooth, walang sabit, walang ouchy feels. At saka sa face, kapag ginamit mo to as your facial scrub, ang ganda niya. Ito, nag-facial scrub ako kanina, di ba? Tapos, lagyan mo ng aloe vera, ang ganda niya. Ayan, ito yun. Pagbago siyang scrub, ganda. Oh, guys, yun nga pala, bago na yung aking background. Nilagay ko lang yung wallpaper na yan dito sa headboard ng aming kama. So, parang ito rin yung pinaka-headboard namin. So, ito na rin yung magiging aking background. Yee! So, kung bago kayo sa channel na to, yun ay subscribe and tap the bell button to keep you updated sa mga videos natin. So, magsimula na tayo. I'm gonna show you yung mga views sa akin ng baking soda na to. Okay, sana gustuhan ninyo, panoorin nyo hanggang sa end ng video. Baking soda. So, this is how I use my baking soda. So, kasama to lagi sa beauty regimen ko. Morning pa lang ginagamit ko na siya. So, isi-share ko sa inyo kung paano ko gumagamit nito from day till night time. So, inumpisahan ko siya by gurgling, kakagising ko lang. So, ito, no, sa isang basong ganito, half teaspoon lang or half tablespoon, ganyan lang kakunti. Ganyan lang. Kunti lang, hindi naman ito inamumog lahat eh. So, ganyan lang. Tapos, i-dissolve lang natin yung baking soda. And then, i-gurgle natin. That's how I start using baking soda every day. Ayan. So, yun yung ginagawa ko to para maalis yung morning breath natin. Yung mabaho pagkagising natin, diba? So, that's one. Sinasama natin siya sa toothpaste. Toothbrush kayo, pwede rin to. Yun naman kasi that's for the mouthwash, instant mouthwash to eliminate yung bad odor or yung bad breath natin. Morning breath. Diba, normally mabaho yung hininga natin pagkagising. So, ito pwede mo rin itong gawin. Hinangipin ko yung baking soda. Tingnan niyo yung ingredients ng toothpaste, kasama siya. So, ayan. Ganyan lang ginagawa ko. Lalagay ko lang sa kamay. Hindi lang kakonti. Hindi mo kailangan madami. Ayan. Ganyan. Ayan lang. Ayan lang. Touch lang. And then, para sa may sun. Very, very fine. That's all. That's second. Maraming use sa akin ng baking soda everyday, no? So, pangalawa, wina-wash ko siya. Ginagawa ko siyang facial wash. Instant facial scrub, actually. So, kasi maganda siya sa skin, mga 2 to 3 times a week.
para sa malinis na face. Siyempre, wag natin gawin everyday. No? Let's start by washing our face. Kojic pa rin yung gamit ko. So, kahit anong facial wash yung ginagamit nyo, pwede yan. Basta ihalo nyo lang yung baking soda. Ito, ginagamit ko to pag hindi yung tawag doon Celetec. Ina-alternate ko siya. Tsaka yung Syn Cole. Pero pag ito yung gagamitin ko, mag-scrub ako, ito yung ginagamit kong combination. So, mga ganito lang siya. Ganyan lang kadami. Baking soda. Tapos, ilarap ko na siya together. Ayun, lagi ko itong ginagawa. Hindi ito nawawala sa beauty regimen ko. Minsan parang pag nakukulangan pa ako, nilalagay pa ako. Ginagawa ko rin itong body scrub. I-stay ko siya. I leave it for like 5 minutes. Minsan 10. Kinukuskus ko siya. Maganda kasi siya eh. Kung ano yung ginagamit nyo na soap, body soap nyo, i-mix nyo lang itong baking soda. Tansya-tansyahin nyo lang. Basta yung may mafe-feel kayo na grains. Yun. Wala lang. Ayun. Sukusin natin yan para malinis. At saka mafe-feel nyo yung kinis ko. So pag gagamit kayo nitong baking soda kapag magbabody scrub kayo, i-leave it for 5 to 10 minutes lang ako kasi minsan binababad ko. So mga 1 tablespoon ikalat nyo sa buong katawan nyo. Basta dapat make sure na may nafe-feel kayong parang buhangin. Pero mas fine siya sa buhangin syempre. So ito yung ginagamit ko kasi mas natural siya, wala siyang side effect and maganda siya kahit anong skin type. Para sa akin pero i-test nyo muna kung kayo, mag-test kayo dito kung mangangati kayo. Kung walang effect at all, so that means okay yun sa skin nyo. So yun yung marirecommend ko kaya kapag travel kami ni Chloe, lagi akong may baking soda na bakon. Kasi lagi ko siya nagagamit kasi kahit saan, ang dami niya kasing use. Lawan na natin siya. Ayan siya oh. Pwede nyo din ito samahan ng ng lemon juice. Tapos i-leave nyo sa skin nyo. Ang ganda niya kasi nakakawala siya ng mga ng fine lines, ng nakakakinis saka nakaka-plump siya ng skin. Tapos pagka napansin nyo, pag hinawakan nyo ang lambot niya. Tapos yung skin nyo, may ano siya, tawag dun yung parang malambot siya, tsaka yung malilinig yung face nyo ang linis. Mafe-feel nyo siya. So ganito siya kapag nililive ko sa skin kapag nagbabody scrub ako. So yun yung ginagawa ko, matagal ako maligo. Minsan nakabot ako ng 1 hour, almost 1 hour kapag kasi nililinis ko pati yung CR. So ko laging malinis. So normally, ganun yung ginagawa ko. Naka-baking soda ako, naka-baking soda din yung CR na. Sabay. Nakita niyo ang linis ng face ko. Ayan. Ayan yung glass skin. Ayan mo, nakita niyo? Wow! Ang lambot niya. Oh. Supple. Tapos kung ano yung ginagamit ng moisturizer, yung gamitin nyo, maganda siya. Mafe-feel nyo napaka-dali niyang lagyan ng moisturizer. Ayan. So, lagyan na natin ng moisturizer. Lambot. Adik na nga ako dito sa baking soda. Ganda ba? Glowing, ginagamit ko din sa kanya ito pang scrub. Pero hindi lagi once a week lang gano'n. Kaya pala siya pang shave sa underarms ko. Ayan, madami siya ngayon. Pero pagka nilagyan mo siya, napakita ko sa'yo. Sana ka nagsishave ng, normally pag nagsishave ako siya, pag naliligo ko, sinasabay ko na siya. So nilalagay ko itong project ko. Tapos nilalagay ko dito. Tapos nilalagyan ko pa rin siya ng baking soda pa din. Tingnan ko siya, naamit ako dito. Kasi tinanay ko siya, hindi ako nasaktan eh. Normally kapag sabon, masakit siya. Ito, pag ginamit mo siyang pang shave, hindi siya masakit. Siguro dahil dun sa mga grains niya. Tapos ang kinis pa niya, ang lambot. Ang ganda pa ng tubo ng kilikili mo. Ayan. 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 Yung po, sobrang adik ako sa baking soda. Ayan. Diba? Tapos lagyan nyo din ng aloe vera para gumanda yung ano ng skin nyo. Ayan. Ayan o. I-ano ko siya. Narinig nyo. Pero
Baliktad. Ano mo? Parang ang dali-dali yung i-scrub mo. Diba? Tapos pumuputi pa yung kilikili mo. Grabe, ang daming years ng baking soda, diba? Natural pa siya. Saan ka pa? Walang kasakit-sakit. Pa? Pa? Wala na. Kasi meron siyang natural grains na yun yung nagpo-protect para hindi ka masugatan. Tingnan mo. Alam niyo ba ang talas nito? I got this only for 10 pesos. Sa MSA. Okay na. Diba? Easy. Nasaktan ba ako? Hindi. Ganon din yung ginagawa ko. Ginagamit yung baking soda pang ahit ko sa kemire sa baba. Huwag mo lang gamitin directly yung baking soda sa vajayjay mo kasi maalat siya. Medyo salty kasi yung baking soda. Pero ang ganda niya kasi nagpapaalis na, nagpapaputi, nagpapatanggal ng odor. Kung meron kayo mga odor, body odor, kung ano man yung odor na meron kayo, tinatanggal niya yung maganda kay baking soda. Tsaka instant yung effect niya. Kaya gusto ko kasi baking soda. Kaya bumibili ako nito pag nawawala na. Bago ko pang nawawala. Oo, may chicken skin din ako. Tao din ako, diba? Anong alam mo sa akin? Hayop. O, ayan. Basta yun yung ginagamit ko lagi pag nag-scrub ako. Kaya lagi ako meron baking soda dito sa CR. Kasi ganun siya nag-work sa akin. So, para sa akin, magic talaga si baking soda. About baking soda. So, naka-5 na tayo. You can use it as mouthwash. Yung pwede mo siyang gamitin sa toothpaste mo para mapuputi yung ngipin mo at saka malinis yung dila mo. Pangalawa yun. Pangatlo, we can use this as facial scrub. Itong product na to, itong magic baking soda. And then yung fourth, body scrub. And then I also use it as shave. Diba? Kasi maganda siya pa. Ahit-ahit. Aminin nyo. I-try nyo para malaman nyo. Comment down below kung ano yung experience nyo nung ginamit nyo to. Sigurado, magiging best friend nyo din to katulad ko. Magiging best friend nyo to kasi maraming gamit to. So pagkatapos ng video na to, I'm sure, gagamit at bibili na rin kayo nito. Oops, hindi to. And disclaimer lang po, hindi po ito sponsored or anything. Small YouTuber pa lang po tayo. So ito, gagamitin natin siya. So since ang didilaw ng kuko ko from having my nail polish na matagal. Usually kapag matagal yung fingernails mo sa KUTIS, dumidilaw siya, diba? So, ang gagawin natin para mawala yung dilaw niya, gagamitan natin siya ng baking soda. Baking soda. So, ito na. Ito, cuticle remover. Diba? Ayan, bobe. Bobe, bobe, bobe. I got this from Landmark for 14 pesos and 75 cents. So, ang gagawin lang natin, mag-a-add lang tayo ng konting. Ano kasya kaya ito? Siguro mga half teaspoon lang. Half teaspoon lang. Ano kaya kakasya? Gusto lang lalagyan. Hindi ka lang. Gagawa ko parang pagpagkad ko kayo. So, ayun. Magtataktak na lang ako dito tapos ilalagay ko lang. So, ganyan na karami yun. Yeah, tansya-tansya lang. If you have yung mga measuring spoon, yun, pwede yun. Tapos lagyan dito. Wala kasi ako malaking lalagyan. Hayaan mo na. Tapos i-shoot natin dyan. I-shoot natin yan. Ayan. Yung sa cup ng Tapos, ilagay natin siya sa cuticle. Nilagyan ko na siya ng cuticle. Ayan. Yung may baking soda. Tapos, ikuskus natin ang ganyan para matanggal ang mga cuticle at pumuti yung ating mga nail. Okay? So, ayan. Push. Ayan. Tapos, i-pusher natin siya. Oh. Ayan. Nag-hire ako ng pusher para dito. Susum po kayo. Ayan. Kita niyo yan, o. Diba? Ang tanggal siya rin ng cuticle. So, yan. Ginagawa ko para malinis yung kuko ko and ready na siya ulit for another nail polish. Okay. So, yan. Yun yung mga gamit ng baking soda sa akin. So, kayo, share ko lang sa inyo kung ano yung mga nag-work sa akin. Pwede mag-work sa inyo. Pero hindi ko sinasabi na lahat to ay mag-work sa inyo. I-share ko lang yung mga beauty regimen na alam ko na
nag-work sa akin, na pwede rin mag-work sa inyo. Alright, so that's it for now. And I hope makatulong yung video ko sa inyo sa paggamit ng baking soda na ginagawa nitong use ng baking soda sa akin, diba? So, ayan. And I hope nag-enjoy kayo sa shinare ko. And please, if you don't subscribe, and you can also share it to your friends. And make sure to tap the bell button to keep you updated sa mga videos natin. Thank you for watching, and sana nakatulong sa inyo to, and see you on my next vlog. Bye na!